Follow me this way, please. It's the owner. Sabi ko, Chise. Shalala. Ano wanna go? Lunch? Patay. Milk tea? And the jar. Ready? 1, 2. Kami! Last day na namin! Come back! Back! Gutom na ako. Dito kami sa grocery. Yes. Everybody's favorite Place to be. Okay, may fries yung ako. Ay, akin yata yan. Both. Same yan, pala. Bakit ang sarap? Yeah. Gusto niyo ng straw? Ay, may straw. Fries. Ako yung nag-fries. I'll try yung fries. Ihalo na lang natin para meron. Yeah. Job, oh. Dessert natin, guys. Chop sa kanilang sad life. No, great. Gravy is life pa naman. Dati may rice yun, ngayon rice meal na. How much is that? 69. Bagay ko na ketchup. Alam mo may cilantro? Feel ko tom yum flavor. Kasi maasim. Uy! Happy na sa cheese niya. Chicken burger. Sarap siya. Weird. Ang sarap ang cheese. Ang sarap, masarap. Lasang KFC. Kailan mo yun? Can I bite? Bake a fun shot. Hindi ko maintindihan. Masarap siya pero maasim na cheesy. Ganyan siguro pareho sa kanya. Tom yum flavor. Try mo. Parang Korean na chicken. Malami siya. Hindi mo maintindihan. Ano flavor niya? Maasim na, maalap na. Ayun yan. No? Feel mo after critic. Feeling ko ganun din sa'yo. Masarap man siya. Tikman mo ito itong pareho tayo. Yan siya nag-rice. Sobrang ako rice na gano'n. Rice? Nag-rice ka na ba? Tikman mo yung onigiri. Change na lang. Bakit? Palitan ko ng ano. Ano? Carbonara. May carbonara pa siya nga ba? Ang hanggang ko. Para left. Diba? Rice yun sa'yo, rice. Rice yun sa'yo. Mango. Fries. Kay Joey ko yan. Pwede ba maasim? Ayoko. Anything maasim, go away. Shoo. Ayoko may cheese. Ayoko may cheese. Nawiwirduhan ko. Masarapan ako nila, te. Masarap yan. Food. No? Ew! Ha? Sarap. Chicken is life. Di ba ayaw mo mag-chicken? Wala akong magawa. Hindi ko tayo lahat. Gusto yung pansay. Pansay. Naman siya sa pad thai niya. Sarap, no? Parang junk food. Anghang. Gusto mo mag-bite? Ano ba? Okay lang ko. Okay man siya, Joe. Lagyan mo ng rice. Kaya gani. Pero, Iba yung gina-expect mo na. kasi hindi ko mabasa. Nag-fish ka na lang sana. Kaya niya ako. Ha? Actually, first choice ko yung cheese, pero walang rice. I need energy. Baka may extra rice sila. Extra, ano? Ha? Yeah. Andyan na naman yung anghang nag-sip in. Hindi tikman? Hi, BISPRINS. Nag-bus lang kami. Going here sa MBK Mall. Magpa-exchange ng pesos. Money. Medyo mahirap pala talaga pag pesos. May iba talaga hindi tumatanggap. Mayroon. Pambili talaga niya. How much is that? From 380, 350. Wow. Watch it. Lindo. Sok-sok. Suk-suk. Sok-sok. Hindi ba yung gusto mo? Oo. Pero gusto ko din yung coin. Ay, 6 mo ba? Dali. Diba? I'm sure may magsabay talaga. Yay!
Nagluya ako. Ang ganito, di ba? Si Ronnie ba yun? Sa seaside. May gibili siyang ganito. Oh, si Ronnie yan. Si Ronnie yan. I think mag-change tayo line. Ha? Mag-sukumbit line tayo. Mag-change tayo. Buti na lang, i-check nyo. Sila lang yung guide. Nangyari? Di ba National Stadium? Ano, may taas pa. Sayang. Ayun. Hindi na kilala ka na guide. Hindi, sayang Paragon na. Good thinking, guys! Good thinking! Good thinking! Good thinking! Don't be modest. Lumipat tayo dito. Tapos lipat ng sayang. Tapos papunta ng Mochi. Ganda dito. Disiplinado sila kahit na ano, no? Sige na. Tatalon ka na. Taron ka na? My love web is silent pa. Conserving energy. Price free everyone นะคะวันนี้นะคะ Big Noise นะคะ new production ใหม่นะคะเลยค่ะว่า Or sabay tayo lahat? may net din kasi sila kaya okay lang. Sige. Ang plan May namin, iba ang ginahanap ni Joy. at saka nakaseparate talaga ang mga items dito according to. Tanda na tayo kung anong oras tayo magkita. Saan? Dito. Pwede dito. Dito na lang sa soap. Ito sa... Sa soap na mabango. Ay, hindi. Dito na lang kasi if ever magpagawa ka, dito lang. Dito na lang. Kasi Ganda sobra. Oh, it's ano... Ask how much... Paano ba to? Tara. Hanap na tayo. They love me the same. Magpapamassage kami. The authentic Thai massage. At the back end. Food. Put this, don't forget, okay? Yes, okay. Grabe yun nakapag 1 hour pa tayo. Ha? 4:15. 4:20. 5:20. Oh yeah, of course. Oh. Hindi ako abot. Hindi ako abot sa una. One, two, three. Thank you, thank you. Kapun ka. Kapun ka. Thank you. Sarap, ayoko umalis. Tanggal yung stress sa likod ko. Nakabalik na kami dito sa hostel. Biniwan lang namin yung gamit namin, BISPRINS, kay yung mga gipang shopping. Later, i-haul ko na lang. Nagmamadali kami. Flight din namin ngayon. Pero mag-dinner muna kami. Maybe sa 7-Eleven lang kasi meron dito walking distance. Then, nag-MRT kami. 42 baht naman siya. So, same thing. Meron kaming cardmaster yung pinsan ko. Dying inside to hold you. Couldn't believe what I felt for you. Ganda ng car niya. Hindi ka mawala. Yellow pa siya. Pero si Jovi nawala talaga kasi nagkamali siya sa car na sinakyan niya kanina. Yun, gulat kami nawala siya. Ibang car na pala yung sinakyan niya. So, Buti na lang, wala siyang kasama sa kotse. Kasi akala ko talaga gray yung kotse. okay lang yan. Umikot ako konti para i-check kung Oo. meron ba ba iba. Pero- Pati ko parang wala naman. Kaya bumalik ako, inopen ko yung second door sa likod. Oh. And lo and behold, ibang tao nandoon. Place to be! 7-Eleven is like, asan tayo? Makaw. Kimchi.
Tamay. Christopher, sige lang, 6:30 a.m. Sige, ano time, right? 39. Masarap pala, hindi kayo. Ay, budget pala yun. Sorry. Antay ka dyan. From 7-Eleven. Yummy! Anong ginagawa nyo? Iuwi. Nagbibigay din ng pagkain, iba yung supplier nila. No? Hindi parang ganun. Pero may ibang mga 7-Eleven meal na gani. Pero iba lang. Tama. Black currant. Fisherman's friend. Nagkakwenta si Dudong. 700 yung pagkain natin. Ang dami. Pero may take out tayong chocolates. Nagpamahal. Sorry. I'm so hungry. Yeah! Gusto mo ito? Ano yan? Kung may hapaw yun, magkain ako nun. Parang di ba ito natin tayo nung last hindi ko tayo? Hindi yan. Parang yung kahapon na tayo. Wow! Inis. Ano to? Ano? Sardines. Sardina sa loob na. Ako din. Kaba teriyaki rice ball. Amazing. Start na. Go! Thank you, guys! Thank you! Last day! Yeah, Ay, thank ano you! lang pala soup and wonton. Hingi ako right. Kahit maanghang yan. Sensitive si Kai sa strongs na. Sarap. Gamitin na lang natin itong rice, right? Kayo mo yan ipasok sa rice. Ipasa ng gura. May rush ka ulit. Hindi, favorite ko to. Cilantro lang. No? Tama? Ano na ako? Ikaw? Sarap. Teriyaki. Masaya, Ma. Teriyaki. No? Ano ito na bread? Ginainit din to? Malamig. Para sa lahat ata, 7-Eleven ang kinakain sa ibang bansa. Ano rin kasi siya, tip siya for travelers. Magagamuhang. So, hindi ko rin alam malaman. Mag-impake muna kami. Si Mikey na lang. Ay, kahit na Gosh! Buti na manilipis yung mga yan, no? Ayun na yun. 100. Wala naman na tayong tatanggalin dyan pagdating Cebu, eh, no? Maglalagay na lang tayo ng ganyan sa Cebu dito. Yes, yes. Ayos din. Kasi guys, this is it na talaga. Oh. Tan tanan. Tinama yung video. Cute. Para sa wet. Too serious. Too busy. Okay na to. Crunch lang. Ito, akin na to. Bye! Water lily? No! Wala. Water lily. Wala lele. Wala lele. Wala lele. Naka-empake na. Let's go! Empake! Go! Water lang. Sige, bye-bye na. Bye! Bye-bye to water. Gusto ka? Wala. Justin mo ni... Uy lang. Yan yung Instagram mo. Sige, thank you. Tinatanong mo lang yung Instagram. Punang picture niya. Picture? Welcome! Tapos ibenta natin ang ano. Scary. Anong pagpagsulat ako? Here. Hi! Waiting for boarding. Waiting in vain. Let's go home. We're going home. Riding the airplane. Bye-bye tayo. Goodbye, Bangkok. We're leaving now. No. Bye-bye.